what's up mga kaludi? Welcome to my channel at kung bago lang kayo sa aking channel, please click the subscribe button and hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ina-upload. Ngayon, gagawa ako ng tutorial kung paano mag-upload ng video mula sa Facebook papunta sa gallery. Ganito lang kadali yun. Tara, simulan na. Okay guys, magsimula na tayo. First, nandito kayo sa homepage ng inyong cellphone. At pumunta kayo sa Facebook apps. Facebook o Facebook Lite o Facebook Blue, kahit ano dyan. Tapos mag-scroll down lang tayo, hahanap tayo ng video na ating i-upload. Scroll down lang tayo. Hanap pa tayo. Scroll down lang tayo ng scroll down. At halimbawa ito. Click lang yung tatlong dots sa itaas ng video sa my right side. At copy link. At pagkatapos niyan ay aalis na kayo dito sa Facebook. At pupunta tayo dito sa Google Chrome. At dito, ipipaste natin yung link na kinapi natin. Pagkatapos i-check nyo or i-go. Antayin na natin na mag-loading. At yun na nga, nag-loading na. At punta tayo uli dito sa search. At nakikita nyo ba itong parang pencil na icon? At yan ang edit. I-edit natin yung link. Punta tayo dito sa lagyan lang natin ng basic. imbasic.facebook.com. Go na ulit. Pagkatapos nyan, i-play nyo yung video. At antayin na mag-loading. At yan, na-play na. So, ilong press lang ninyo yung video. At nakikita ninyo yung download video at i-click ninyo. At antayin natin na mag-download siya. See if you can find your teeth. A secret army emerging from every unclaimable. At yun na, na-download na siya. At mag-back na tayo. Punta tayo dito sa gallery. Tingnan natin kung na-download ba yung video. At ito na nga, hanapin natin. Play. So ganun lang siya kasimple yung mga idol. So kung nagustuhan niyo itong video, please like and subscribe and hit the notification bell para sa mga bagong video na aking i-upload. Salamat mga Lodi. Dragon Knight. Princess.